Uwi na po kamo sa Bicol. So sa video po na ito ay nandito ako ngayon sa Sorsogon City Sports Complex. Dito po sa Bicol. So ayan guys, napakalawak po nitong sports complex na to dahil 15,000 capacity po ang pwedeng makaupo dito sa mga upuan na to guys. At ayan, yung bubong nila ay napakatatag din at talaga namang may plano ang paggawa nito dahil talaga namang napakatatag nitong ginawa nilang building na to. So ayun guys, yung kung mapapansin nyo po yung part na po na yun po yung ginagawa nilang pinaka-stage talaga dito sa sports complex. So sana pagbalik natin ay talaga namang buo na yung stage na to para maipakita namin sa inyo kung gaano talaga kaganda at kalawak itong Sorsogon City Sports Complex. So, abangan nyo po dahil sabi po nila ma'am, nung bantay po dito sa Sports Complex, ay gaganapin daw po yung palarong pambansa sa next year, sa 2025, dito sa Sorsogon City, dito po mismo sa Sorsogon City Sports Complex. Kaya naman po patuloy nilang ginagawa, pinapaayos lahat ng parte dito sa sports complex para sa darating na 2025 na palarong pabansa ay maganda yung dadatnan ng mga player dito sa Sorsogon City. Salamat po kaninyo ngamin at ingat palagi at sana ay makapunta din po kayo dito sa Sorsogon City Sports Complex.